Ayan. Hello guys. Magluto tayo ngayon ng chicken joy. Ito yung mga nilagay kong ingredients. May itlog para sa atin. Ito na siya guys. Tinimpla ko na yung harina with black pepper, garlic powder para mabango siya, tapos nilagyan ko ng asin, may bitchin, hinalo ko dito, nilagay ko muna siya after mga ilang minutes dumikit yung harina. Tapos pagkatapos niyan mag-ano ako ng itlog. Diyan ididip natin mamaya yung ito, ididip natin siya sa itlog para dumikit yung harina. Didikit ng harina, tapos ilagay natin ang manok dyan, tapos ibalik na naman natin dito sa tinimplahan harina para magdidip yung ano niya, harina at maging crunchy. Ayan siya guys. Simple lang. Chicken joy para sa akin. Ayan, painit na ako ng oil. Para maluto na siya. Ayan, nagsasain na. Kaya, discard na. Oh my God! Hindi talaga maluto. Diskarte para hindi maluto. Maluto na. So guys, ididip natin dito ang manok. Yan, parang coating. Yan siya. Tapos ibalik natin siya sa harina. So, hindi matanggal yung harina. Yan siya guys. I-dip natin sa itlog para hindi matanggal yung harina niya. Ayan. Balik natin siya sa dip natin. Yan, ganyan na kasimple. Kasi templado na yung harina. Templado na ito yung harina. May paminta, may garlic, powder garlic, asin, bitchin. Tapos, lulutuin na natin siya. Ayan. Babad konti. Lutuin natin ng dahan-dahan para malinit na yung oil. Anuhin ko muna para sobrang init na. Baka madaling masunod.
Patay ko muna yung ito yung homemade chicken joy ko. Sobrang init. Yan. My homemade chicken joy. Ang bango. Mabango siya sa sa garlic. Ayan na siya. Ayan na guys. Ayan. Dahan-dahan ko lang ang ako. Ang bango na siya. Sobrang bango. Ayan siya guys. Ayan. Jolly jolly. Ayan siya. Hindi na lang ang apoy para maluto talaga yung loob. Kunting apoy. My homemade chicken joy. Ganyanin natin siya. Wow. Crispy. Ang bango. Mabango siya kasi may garlic, may garlic na powder. Saka with paminta. Oh my God! Wow! Homemade chicken joy. Yummy na naman ang kainan. Dahan-dahan. Ito na yung finished product ng chicken joy. Ang sarap. Oh, ang crispy talaga siya. Yan. Crispy na crispy. Yan. Ay, hilaw siya. Yan. Yan na. Crispy na crispy. Homemade chicken joy. Thank you guys for watching. Simple lang ang pagluto. Kakain, diskarte ko pag dito sa labas. Buti na lang, okay lang sa amo ko naman ito. Kahit ngayon nakikita niya nagluto ako. Walang problema. Swerte-swerte lang. Yung iba hindi pwede makapagluto.